mga to, hindi talaga ako titigilan. Romeo! Akin lang si Juliet! Ang taas ng ambisyon mo para agawin siya sa akin! Seryo? Bakit? Kasalanan ko pa kung nagkakagusto sila sa akin? Romeo! Nang dahil sa'yo, hindi ko nadilaan si Juliet! Ganun ba? Ito ang dilaan nyo! Nawala si Romeo! Romeo! Magkikita pa rin tayo! Hindi niyo ako napapatay ngayon. Pero, kita pa rin tayo sa part 2.